So magandang gabi po. Ito po si July ng PC Center. Yung pong topic natin ngayon ay about sa solar panel, sa DIY na solar panel. Off-grid po ito. So kanina po talagang wala akong kabalak-balak magawa ng video, pero habang nagbabrowse po ako sa YouTube, nakita ko po yung mga ginawa nilang tutorial. So nanood po ako at marami pong nakakagawa ng DIY. So maganda po yun kasi maraming Pilipino po ang natututo sa paggagawa. Pero pinakikita lang po nila kung paano sinet up, ano yung setup nila, pero hindi po nila in-explain kung paano ba mag-calculate ng power consumption, ano ba yung mga factor na i-consider dapat. So yun po ang isang nakakalito. So kung ikaw po ay beginner sa solar panel at wala kang kaalam-alam, as in wala kang muwang, malaki po ang posibilidad na magkamali ka. So without further ado, ito na po ang ating tutorial. So unang-una ko po ituturo sa inyo ay yung consumption. So ang consumption po ay yung ginagamit mong energy o power sa loob ng isang araw. So yung pong ituturo ko sa inyo para makalculate nyo ng tama ang gagamitin yung solar panel, charging controller, battery. So simulan po natin sa appliances nyo. Lagay lang po rito. Teka lang po. So pasensya na po, hindi po ako prepared, kaya magtiyaga na po kayo sa bond paper. Consumption a day. So para po makompute nyo yan, ang kaunahan nyo pong gagawin lagi ay yung power consumption nyo a day. So ang sunod naman po ay yung battery bank natin o yung sinatawag na deep cycle battery. Ito po yung tinatawag na solar battery. So basta po deep cycle battery, yan po ang pang solar talaga. So ang the next thing po ay solar panel. Solar panel, and then charge controller, charge controller, and then yung po mga accessories nya, inverter, at saka po breaker para po sa safety. Yung po mga wirings, breaker. Pwede na pong bumili na lang kayo nun sa kasabay ng solar panel, then itanong nyo kung gaano kataba at saka gaano kahaba ang wire na bibili nyo, at ibigay nyo po yung haba nung lugar kung saan nyo ipopwesto yung solar panel. Halimbawa sa ibabaw ng bubong, sa third floor, tapos ang inyong setup ay nasa first floor, sabihin nyo po yung haba para mabigyan po kayo ng tamang wire. Po yung mga battery connector. So simulan na po natin. So ito po yung dapat tandaan, power consumption in a day, deep cycle battery, ito po yung ginagamit sa solar panel, solar panel, charge controller,
inverter at saka breaker. So ang una po natin kukumputin ngayon ay yung power consumption sa isang araw. So simulan na po natin. Example ko na lang po ito sa bahay. Kahit po wala akong bahay, dito lang po ako nakatira sa shop. So ito po ay off-grid. So pag sinabi pong off-grid, ito po ay isolated sa service provider. Ibig sabihin, kagaya po ng Meralco, hindi ka po nakakabit sa Meralco. So yung power mo po ay self-generated mo po yan. So ito po ay applicable sa mga isolated na area na hindi naaabot ng kuryente. So simulan na po natin. Power consumption. Consumption. So kagaya nga po na ginamit ko, yan kulang pala ng M. So kagaya po ng sinabi ko, kailangan makompute mo muna yung power consumption mo. So paano ba natin gagawin? So yung pong likod ng appliances natin, teka lang po, kukunin ko yung charger ng laptop. So wala po akong makitang charger ng laptop. So sa likod po ng appliances natin ay may nakalagay pong ganito. So focus. Ayan. Ayan. 220 to 240. Ang hahanapin nyo po ay yung 6.5 watts. So ito po ay charger ng aking screwdriver. So yan po ang hahanapin nyo lagi, yung watts. So 220 volts, 6.5 watts. So simulan na po natin. Assuming na ang gamit mo ay TV, meron kang TV, tapos meron kang electric fan, at meron kang, kagaya ko po, laptop. Necessity ko po yan sa trabaho ko kasi technician po ako. Ginagamit ko po yan sa pagpo-program ng cellphone, paggagawa ng program, paggagawa ng video sa YouTube. So syempre may ilaw po ako, gumagamit po ako ng ilaw, so light. So yung cellphone ko po ay laging naka-charge kasi kailangan ko po ng camera o kaya pag magbibideo. So CP charger. So tingnan nyo lang po sa likod yung watts na nagagamit. So ang TV po, sabihin natin LED TV, malaki, mga 32, sabihin po natin 50 watts. Tapos ang electric fan mo ay mga nasa 40 watts. Ang iyong laptop ay nasa 60 watts. So ang ilaw mo ay dalawang 10 watts, so 20 watts. Tapos ang cellphone charger po ay from 2 to 6 watts. So sabihin po natin 5 watts para wala akong putal. So ito total lang po natin ito. So 60 plus 40, 100 plus 50, 150 plus 20, 170 plus 5 equals 175. 175 watts. So ito po yung total ng wattage na ginagamit nyo pagbukas po lahat. So may S po pala yun. So nakuha na po natin 175 175 watts
Tapos may isa pa pong tanong, ilang oras nyo pong ginagamit ang appliances nyo. So kagaya ko po, ako po yung nagbubukas ng 6 ng umaga, nagsasarado po ako ng mga around 10 or 12 midnight, kasi nagagawa po ako ng mga, gaya po ngayon, ang gagawin ko po ay magagawa po ako ng laptop mamaya. So gagawin ko po yung backlight, saka magagawa po ako ng iPhone mamaya. So mamaya pa po ang tulog ko. So kung ilang oras mong ginagamit yung appliances mo o kaya yung mga tools mo, so kalimitan po sa YouTube tutorial sa DIY nakikita ko 8 hours. So off-grid po ito, assuming na nasa isolated area ka. Ang ginagawa mo lang ay manood ng TV, mag-electric fan, mag-internet, gagamitin yung ilaw mo. So ang tao po normally ay may 24 hours. Tapos minus 8 hours tulog. Max, minimum, maximum po yan, min, max. So bahala po kayo kung ilang oras kayo natutulog. So meron po tayong 16 hours. So gawin po natin realistic yung video. Gawin po natin 16 hours yung consumption natin, haba ng consumption natin. So 175 watts times 16. So gamit po tayong calculator para maliwanag. So ang calculator ko po ay ito, 175 times 16 equals 2800. Pasensya na nga po pala, kaya ito po ay hindi prepared na video. So rough draft po tayo, pero assurance ko po sa inyo ay 99.9 accurate ito. So kung may mali, pasensya na po. So kanina po kailangan nating makuha ang consumption natin a day. So ito po ay 16 hours. In 16 hours. Para realistic po tayo. Pero bahala po kayo kung ilang oras ang gusto nyo. Sa akin lang po realistic, kasi wala pong gumagawa at wala pa akong nakita, o may gumawa man hindi ko napanood. So 2800 po. Naging consumption po natin ay sa 16 hours ay 2800. So lagay po natin dito 2800 watts 16 hours. So ilipat po ulit natin. Tapos na po tayo sa consumption in one day. So move on na po tayo. So sunod po naman natin gagawin ay napakadali po ng calculation nito. Meron lang isang basic rule na kailangan sundin ka. At ito po ay ang sunod po natin kukumputin ay itong deep cycle battery. Kung ilang bang battery ang kailangan mo. Kung magkukonsume ka ng 2,800 watts sa 16 na oras. So ang gagamitin po natin deep cycle battery. Ito po yung pang solar talaga. So ang brief na masasabi ko lang po sa battery, ang solar battery po ay ang full charge po niya is around 13.6 volts or 13.2 volts. So dyan lang po nagbabari yan. Dyan po yung full charge. So ang nabibili po sa market, usually pag gagamitin mo sa bahay, ang available po ay 100 AH 12 volts BDC. Yung pong BDC, yung pong BI volts, ito po ay DC, direct current. So yung AH po ay
ampere hour. So kailangan po nating i-convert ito, convert sa watts. So madali lang po i-convert yan, napakadali. So 100 times 12, so 1,200 watts sa isang 100 AH 12 volts battery. So yan po, 1,200. So ito po yan. So na-convert na po natin. So balik po tayo do sa ating consumption. Ang consumption po natin ay 2,800. So ang rule lang po na susundin natin ay simpleng-simple. Kailangan po ay hindi umabot o lumampas ng at least 50% ng capacity ng battery. Hindi po kailangan bumaba pa dyan. Yan. Bawal po yan. Or at least close to 50%. So kung susumahin po natin, assuming na 13.6, so ang nominal po niyan ay around say na lang po natin na 12 volts na lang para hindi po tayo mahirapan. 12 volts. So kailangan po ay hindi siya bumaba ng 12 volts. So nakuha na po natin yung kanina. So ang atin po kanina sa isang battery, ang susunodin lang po natin ay ang rule nito. Yan, at least 50% capacity ng battery or hindi bumaba sa 50%. So ang consumption po natin ay 2,800 watts. Ang ating pong battery, isang piraso ay 1,200. So madali lang po ang math nito. So 0, 0, 6 minus po yan, minus, so 1,6. So hindi po natin naabot yung kalahati nito. So dapat po ay at least 50%. So isa pa pong minus 1,200 na battery. So dalawang battery na po ito, 2 watt. So 100 AH times 2. So ito po ay 200 AH na. So 1,600 minus 1,000, 1,600 minus 1,2 is 400 watts. So close na po sa 50% or at least 50%. So pwede na po yan, 400 watts yung kulang. Bababawi naman po natin mamaya yan. So ipakikita ko po sa inyo kung paano babawiin yan mamaya. So sa dalawang battery nakakalahati po tayo. So kailangan nating dalawang battery para makabuo tayo ng 1,200 times 4, 100 AH times 4 battery.
So 400 AH. So yan po. So 0084. So ang ating pong total ay ng apat na battery ay 4800 minus yung power consumption natin, which is 2800. So minus lang po natin. So 0002. So meron po tayong natirang at least 2000. So ang ating pong gagamitin nating battery ay 4800 or 100 AH times 4 equals 400 AH. 12 volts pa rin po siya kasi naka parallel po yan. So maliwanag na po. So ang kailangan na lang po natin ngayon ay solar panel. Kung ilang solar panel. So tanggalin po ulit natin yan. So bond paper po ulit. Buti lahat may bond paper ako. Nagawa po ng printer kanina. Hindi naman nagawa at walang pyesa. So solar panel. Solar panel. So ito po ang natatawa ako paminsan pag nanonood ng mga DIY, lalo na po yung mga Pinoy na basta na lang gumawa. So ang setup po daw nila ay 500 watts. So limang 100 watts times 5. Oo, 500 watts. 500 watts po. Na po natin 500 watts. So yan po daw ang kanilang setup. So 500 watts tama po ba? Sagot, opo. Injury. So yan po ang kalimitan nilang mali o kaya pagkukulang pag nagagawa ng DIY. So explain ko po sa inyo para maliwanag. Sana lang wag maubos ang bond paper ko. So ito po ang tamang calculation. At least tama po pala. Hindi po accurate ito pero ito po ay maiintindihan nyo rin. So assuming na meron kang 100 watts, 100 watts na panel, solar panel. So yung 100 watts panel mo, ito po ay tawag yan ay pag binili mo rated 100 watts. So sa 100 watts po na yan, hindi mo talaga makukuha yung 100%. So lalabas lang po yan ng mga around, yung pong 100 watts ay lalabas pong mga 90% efficiency lang yan. So 90% lang po ang guarantee. Yan, wala na yung yuko. Yan, guarantee. So yung 90% po, so 100 times 0.90%, magiging 90 lang po yan, 90 watts. So sala na po agad ang calculation mo. So yung panel mo po, pag kinumpute mo ng by wattage sa rated, ay talaga pong sasala na ang inyong calculation. So liwanagin po natin kung paano kinukompute ang tamang proseso ng
pagbili ng panel. So ang pagbili po ng panel, kailangan alam mo kung monocrystalline, polycrystalline ang binili mo. Ang monocrystalline po ay mas pure yung kanyang pagkakagawa. So mas malakas po siya magbigay ng kuryente. So sa solar panel, pagpili po ng solar panel, may mga factor pang tinatawag yan. Pag magko-compute ka po niyan, ito pong 90 watts na ito ay mababawasan pa yan. Minus factor. So ano-ano po ba yung factor na yun? So kuntian na lang po natin yung factor, yung mga importante, tapos shortcut na lang natin. Ang unang-una po ay sun hour. Sun hour. So baguhin na po pala natin, ibang band paper na. So basta tandaan nyo lang, may 90% po tayo efficiency sa 100 watts sa panel. Sa lumalabas siyang 90 watts lang. So 90 watts yung 100 watts na rated. Yan. Mono po ito, mono. So yung 90 watts po, babawasan pa po natin yan kasi gawa ng factor. So, ito pa po ang factor. So meron po tayong sun hour na tinatawag. Meron po tayong power loss. Meron pa po tayong weather. Si Mayweather po. Alam niyo naman po si Mayweather. Tapos yung pa pong discharging. At saka charging. Meron pa po tayong location. So meron pa po tayong tinatawag na power dissipation o yung heat dissipation. So explain ko po sa abot na makakaya ko ito pong mga factor na ito. Yan po yung factor pa na makakabawas sa ating solar panel, yung pong charging state nya. So ihuhuli ko po itong si sun hour. So yung power loss po, so nakapag-generate ka na ng 12 volts na kuryente, nasa power bank mo na. So gagamitin mo ang inverter mo. Inverter. So yung inverter mo po, gagamit yun ng kuryente para makapag-produce siya ng 220. So mababawasan po tayo doon. Minus na naman po yun. So magkakaroon po tayo ng power loss. So yung weather naman po, po pwede pong lililom, pwede pong kukulimlim, po pwede pong iinit. So yun po yung sa weather. Pwede pong tag-ulan, po pwede pong tag-araw. So meron pa po pala ritong isa pa, yung dust. So yung pa pong discharging at saka charging state ng battery. Excuse me. So doon po nagkakaroon na po tayo ng power loss. So yung location po natin, so depende po ito kung saan bansa, anong lugar. Yung sun hour po, doon po magbabase yun. So yung heat dissipation. So kagaya po ng power loss, pag po nagkaroon ng heat dissipation, uminit, nagko-consume po yun ng kuryente. So nababawasan na naman po yung charging nyo. Ito yung generation nyo po pala, sorry po. Tapos yung dust, alikabok. Yung alikabok po,
pag hindi mo mine-maintenance yung linis ng solar panel mo, so kumakapal po ang alikabok niyan, yung sunlight po na nakaka-penetrate do sa solar panel mo ay nababawasan. So sabihin natin 10. Lagyan ko, imagine lang po 10 yung papasok sa solar panel nyo. So sobrang kapal ng alikabok, yung 10 po ay nabawasan, naging 8 na lang. So yun po yung isang factor. So sabihin po natin 100% na araw, dahil matirik na tirik po yung araw. So yung 100% po dapat niyang ibigay, nagiging 90 hanggang 80% na lang. So yun po yung mga factor. So dito naman po tayo pupunta kay sun hour. Ito po ang isang pinakamahalaga, si sun hour. Si sun hour po, yan po ay kailangan ng isang buong papel para i-explain. So babalikan po natin ito mamaya-maya. So si sun hour po, yan po ay napaka-importanting factor sa solar panel computation. So tago ko lang po muna ito. So punta po tayo kay sun hour. So alam po natin sun hour. So alam po natin na ang mundo ay bilog. So hindi na po ano yan, hindi na po bago na ang ano ay bilog. So ayusin ko lang po itong aking patas-patas at nang kakahulog na. So meron po tayong, ang mundo po ay bilog. Ayan. So bilog po, pasensya na, hindi po ako marunong magbilog. So tapos may tinatawag po tayong sunrise at saka sunset. So sikat ng araw, lubog. So Tagalog po tayo, hindi ko po gagamitin yung sunrise at saka sunset. So ito po yung oras ng pagsikat at saka paglubog ng araw. So hatiin po natin dito pa. Ito po yung alas 12 noon or 12 noon, sorry po. So i-divide pa po natin ito ng kalahati pa, another kalahati. So yan po ang sun hour. So ito po ay lalabas na 3 PM. Ito po ay lalabas na 9 AM. So in between po, syempre 10, 11, 1, 2. So 2, ito 1, ito ay 11, ito ay 10. So ang sun hour po ay itong window na ito, from 9 to 10, to 3 PM, sorry po. Ito po yung ang araw ay tirik na tirik at ang solar panel nyo po ay nagcha-charge ng maximum. So kung rated 90 watts po, 100 watts po siya, nagcha-charge na po siya ng mga around 90 or 80. O basta po ganun, basta tirik na tirik po. Ito pong tinatawag na sun hour. Yan, yan pong window na yan. So ang charging state po na solar panel, ang inaasahan po ng iba ay basta sumikat ang araw, nagcha-charge po ang solar panel. Opo, yun po, nagcha-charge po, totoo po yun. Pag sikat pa lang, nagcha-charge na po yan ng 0.20 mali, 0.20 ampere. So pagdating po niya ng mga alas 7, mga sabihin natin 0.80 ampere, then 1 hanggang sa makarating po siya ng window na sun hour niya. So sa ranas ko po, pamula alas 6:30 o kaya 7 ng umaga, nagcha-charge na po yan. So balik po tayo kay sun hour. So sun hour po ay merong bilangin po natin is, so pamula po dito sa 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So maliwanag po na ang sun hour ay 6 na oras. So i-minus pa po natin yung ibang factor, yung factor na kinumpis na lang natin. So si sun hour po ngayon ay sa halip na 6, gawin po natin siyang 5.
5 hour. Para po mabawi lang natin yung mga factor. So para hindi na po natin computein. Ang nagko-compute po kasi ng solar, yung solar energy mo, o yung solar system na gagamitin mo, kailangan po lagi hindi mo ibabase sa yung pong nakalagay sa gagamitin nyo. Kagaya po ng 100 watts, hindi mo po ibabase doon. Lagi po yung ma-minus mo. Minus po lagi, minus. Hindi po magdadagdag, magma-minus po tayo. So maliwanag na po ang sun hour na 6. Pero yung pong factor ay tatanggalin natin. So gagamitin lang po natin ng 5 hours. So yan po. So para makompensate naman po natin yung, so ito po yung 5 hours. So para makompensate naman po natin yung mga power loss, generation loss, yung haba ng wire mo, yung kapal ba ng wire mo, yung lilong, pag halimbawa yung solar panel mo nakatapat sa poste, tapos dumating yung oras na nalililuman siya, nakukuberan, so minus pa rin po yun. So sa halip na ang gamitin po natin ay, nasaan na yung papel ko, so gawa na lang po ako ng iba ulit. So sa halip na ang gamitin po natin ay yung solar panel, so ulitin ko lang po kanina, yung 100 watts rated lang po yan nung nagbebenta. So ma-minus po natin yung 10%, ay magiging 90% siya. So magiging 90 watts minus 10% yung pong factor. Yung factor lahat-lahat na po ito. So magiging 80 na lang po siya. So 80 watts. So dito po makukompute na natin kasi less na siya. Pasensya na po at komplikado po talaga nagko-compute nito. So yung 80 watts na panel rated ay naging 80 watts na lang po siya. So 80 na lang po siya. So yung sun hour naman po natin na peak ng pag-charge ay sa halip na 6 hours, ginawa po nating 5 hours. So ang computation lang po niyan ay 80 times 5. So 80 times 5 equals 400. 400 watts ang na-generate natin, generated in 1 day. So yan po. So balik po tayo dun sa power consumption natin. Doon pa rin po tayo babase. At saka po doon sa battery. So ang battery po natin kanina ay yan, nawawala po ang aking listahan. So ang listahan ko po ay nawawala. Ayun. So ito po, ang galing ko po muna ulit ito. So 400 watts po siya. 400 watts po na generate natin sa 100 watts na panel. So kukumputin pa po natin yan. So 400 watts generated in day, per day, in 1 day. So yung 400 watts po na yan, kailangan makompensate naman natin yung usage natin to 800.
Ito pong hahabulin natin, si 2800. So yung 400 watts, ang hahabulin natin ay 2800 na consumption. Ay madali lang po ito. So simpleng math po. 400 plus 400 plus 400 plus 400. So 5 times 400 ay 20. So 2000 watts na po yan. So plus 400 pa ulit, plus 400. So ito po ay 2800. So lumalabas po na ang kailangan natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 100 watts panel para po makapag-generate tayo ng 2800 na power loss, para po yung ginamit natin kanina na 2800 ay maibalik natin sa battery. So 100% po ulit ang inyong charge, o close to 100. So ayan po, maliwanag na po sana. So ang gagamitin po natin ay 7 solar panel na 100 watts. So kung ang pricing po niyan ay ang 100 watts, ito naman po ay hindi na po kasali ito sa computation. Ito naman po ay para makatipid kayo. So kung ang presyo po ng 100 watts ay, tingnan po natin kung magkano ang presyo ng 100 watts. So ang 100 watts po ay 3,000. So mali po ako ng pindot. So 300 times, ito po ay para makatipid, wala na po ito sa computation. 300 times 7 equals 23,100. So masyado na pong malaki ito. So sa halip na 100 watts po ang gamitin natin, gagamit po tayo ng 200 watts. Hindi po pwede yung 300 watts na monocrystalline, kasi po ang DOC niya ay 39.9. So ang atin pong system ay 12 volts. So hindi na po siya po pwede. Sobrang taas na po niya. So BMP po, ito po yung pinagbabasihan lagi. Papuntang solar panel po yan. So ito po ay 18 volts. Gaya po ng tigwa 100 watts ay 18.5. Ito po ay 18.60. So close. So po pwede po ito. Ito pong isa ay hindi po pwede kasi pang 24 volt system na po ito. So sa 200 watts po tayo. So kung 200 watts po ang gagamitin natin, gagamit po tayo ng computing po ulit natin. So kung 200 watts minus 80%, ito po yung mga factor, at saka po minimum, maximum, basta less minus 20% na po yun. So 200 times 0.80, ay mali,
0.80 times 80 lang po pala, 80%. So lalabas po siyang 160 watts. So nauubos na po ang papel ko, kukuha na po ulit ako. So sorry po, nakalabas pa pala ito, hindi ko nakita. Ulitin ko po yung computation. So solar panel, yan. So ayan po siya. Ang solar panel nyo po ay 200 watts. So magaling ko po ito at baka malito kayo. 200 watts times 80% ay 160 watts. So yun po yung 80% ng 200 watts. Ito po ay less factor, kaya po naging 80%. So lumabas po lang siyang 160. So kailangan po natin mag-generate ng 2800. So kung 2800 po yung kailangan natin, ito po, gagamit po tayo ng 4 na solar panel na 200 watts rated. So ito po yung math. Gagawin lang po natin ito kasi po para makompute natin kung magkano kalalabasan, kung makakatipid ba tayo, at saka po mas makakatipid kayo dito sa mga splitter. Hindi po masyadong marami ang setup nyo, so mas maliit po yung space na kakainin. Yun po yung kagandahan nito. So 0, 4 times 6 ay 24, carry 2, 4, 640. Tama po ba ang math ko? Ulitin ko po ha. Teka, tingnan ko lang po. Ito po ay hindi prepared ng computing ko, kaya po bear with me po. 160 times 4 was 640. 640 times 5, ito po yung sun hour. So 640 times 5 hours equals 3200. So ang kailangan lang po natin ay, ano ba yung ano ko, kailangan po natin makompensate ay 2800. So lipat po tayo doon. So 3200 minus 2800. So 0, 0, magiging 12 po yan, tapos 400. So kanina po may kulang tayong 400, kung naaalala nyo nung kinumpit natin nung kanina, nung una po, kasi lumabas po na yung sa battery na yung 4 na battery. Ito po yung sa battery natin kanina, battery ay 4800 minus yung consumption po ay 2800. Yung sabi ko pong babawiin natin kanina, 0, 0, 0, 2. So ang natira po ay almost 50%. So 200 watts yung natira. So plus 400 ay 2400. So almost 50% na po yan. Exceeding na po sa ano po, na-compensate na po natin yung 400 kaninang kulang.
So 100% na po yan, o malapit close to 100. So yun po, nabawi na po natin. So ang gagamitin po natin ngayon sa halip na pitong 100 watts. Teka lang po, computing ko po kung talagang makakamura tayo. So ilabas ulit si solar panel. So ang 200 watts po ay 5,000. So 5,000 times 4 was 20. So nakamura po tayo ng 1,000. O sige, dito natin 20,000. So 3,300 times 7 was, so 3,1 po. Nakaless po tayo ng 3,1. So ang gagamitin po natin ay 200 watts times 4. So lalabas po yan na 3,200. Tama po ba? Ginawa ko, 3,200 watts ang may mapuprovide na solar panel natin sa 5 oras. So compensated na po dyan lahat. So pagdating naman po sa charge controller, nako, sorry po, nakalimutan ko na naman. Pero yun po, lumabas. Sarado ko po ulit. Balik po tayo dito kay solar panel. So dito po makikita nyo sa 100 watts meron pong tinatawag na IMP, which is 5.41 ampere, at meron pong ISC na 5.74 ampere. So i-plot na lang po natin, assuming po na gawin natin 6 ampere. Ito po naman ay para sa charge controller, ang computation natin ngayon. So plot po natin ang 6 ampere. So kung 6 ampere, mauubos na po ang bond paper ko. 6 ampere, 6 times 6 times 7 equals 42 amperes. Tama po ba? O 41? Kailan po? At sa dami po ng kinumpit ko, nalilito na ako. 6 times 7 was 42 amp. So kung gagamit naman po tayo ng 300 watts, ng 200 watts, so 11 po siya, assuming na sobrahan po ulit natin 12 ampere. Times 4 is 48 ampere. So dyan lang po makikita nyo na, ay naku, pasensya po, ulitin ko. Teka lang po, yan, ulitin ko po para makita nyo. So ulitin ko lang po, doon po sa 100 watts meron po siyang nasa 6 ampere via 18 volts. Dito naman po sa 200 watts, ang kinukompute na po natin ngayon ay solar charge controller. Yan, kung ilang ampere po ang gagamitin natin. Sa 200 watts po ay nasa pagitan po siya ng 10 to 11.60. Basta close niya po. So i-plot po natin ng 12 ampere. Kasi lagi po kailangan niya may pasobra sa charge controller naman.
Pero kung ang gagamitin nyo po MPPT at sumobra kayo, ipipix nyo lang po sa allowable ampere nya. So halimbawa po, kagaya nung sa akin, yung sa ginagamit ko po sa shop, so kung 40 watts po siya, 40 ampere, hanggang 40 ampere lang po siya. Pag lumampas po siya ng 40 ampere, magbiblink lang yung inyong indicator sa taas, pero ililimit niya po sa 40 ampere. So 12 times 4 is 48 amp, kasi kailangan po yan lagi ay may pasobra. So dito naman po sa 6 ampere times 7 was 42 ampere po yan. So ang bibilhin nyo po ay hindi po kayo po pwedeng bumili ng 40 amp na charge controller. Dito rin po ay hindi po pwede, kasi over na po siya. So cross out po natin yan. Ang bibilhin po natin ngayon ay 60 ampere, 60 amp charge controller. So sa 60 ampere po ay may room pa kayo para sa expansion ng solar panel. So pwede pa po kayo magdagdag ng another 200 watts. So yan, sana po maliwanag. So 48, so ang bibilin po natin ay 60 ampere. Ito po ay MPPT. So dalawa po ang klase ng charge controller. Isa pong MPPT at saka isa pong, so two kinds ay MPPT at saka PWM. Ito po ay pulse wave modulation. So ito po ay MPPT ay maximum, alam po, iniisip ko pa kung anong meaning maximum rate ko, maximum point, teka lang po, ay nako, para hindi tayo magkamali. MPPT, so maximum power point, maximum power point tracker. So yun po ibig sabihin ng MPPT. So ano po ba ang pagkakaiba ng PWM at saka MPPT? Madali pong sagutin yan. MPPT at saka PWM, ito po ay bobo, ito ay matalino. Kaya po nasabing matalino ang MPPT kasi automatic po siyang nag-a-adjust. So nag-a-adjust po siya ng voltage. Pag nag-excess po yung voltage niya, pwede naman po niya i-convert sa ampere. So yan po. So ang rekomendado ko po ay, ang kuhanin nyo ay MPPT. So yan, alam na po natin. So ang sunod naman po ay yung inverter. So hindi na po ito kino-compute. Ito po ay calculation na lang. So kung ang inyo pong inverter, ang inyo pong usage ay 175 watts, so po pwede na po kayo maglaro sa 2,000 watts na inverter.
2000 watts. So ako po, ang setup ko po ay isang 500 watts at saka isang 1500 watts. So ipasisilip ko po sa inyo. Baka isipin nyo naman na yan po ang setup. Ayan, malabo po ang kamerang ito, hindi po ako prepare. So yun po ang 500. Yung isa po ay 1500. So yan po nagko-control ng shaft. So ako nga po pala ay laging hubad at hindi po nagdadala. So yung breaker naman po, so kung ang inyong charge controller ay 60, so ang gagamitin nyo po papunta doon sa charge controller. Kung gagamitin nyo po ay DC breaker, kaya lang po panel setup. So kung gagamitin nyo po ay DC breaker, tanda ko lang po ito, lock. So kung DC breaker po ang gagamitin nyo, yun po ay gagamit po kayo ng 60 watts, kasi kailangan mas mataas lagi. Kung ang atin po ay 42 watts, 42 ampere pala, sorry po, 42 ampere, gagamit po tayo ng 60 ampere. So papasok po yan sa MPPT controller. Ito po ay magiging 40 ampere, magiging 60 ampere sa halip na 20. Ito po ay layout lamang, illustration ko lang po ito. Yan po yung setup ko. So ito po yung 500 watts kong inverter na ginagamit ko sa laptop. Ito po ay ginagamit ko naman sa mga power supply ko na pan-testing pag nagagawa ako. So ito po yung battery, 100 Ah. Ito po ay layout. So ito po ay magiging 60. Ito po ay magiging apat na panel dito na nakaparallel. So ito po yung MPPT controller. Yung pong 20 ay magiging 60. Ito po ang itsura ng tanggalin ko lang po itong ating illustration. So solar panel setup. Mali. Yan. So ito po ang MPPT charge controller ko. So ayan po, hindi niya po ayun. So meron pa po akong 12 volts, 12.6 volts. So hindi po ako lobat. So yan po ang ginagamit ko sa shop. Ako po ay naka-off grid. So kahit po brown out ay may ilaw po ako. So kung setup ko, so ayan, ayaw. So yan po, makikita nyo, yan po ang aking mga power supply. So yan po ang power supply ko. So lahat po yan ay nakakabit sa 1500 watts ko. Pati po itong aking hot air station. Tapos ito naman po yung aking electric fan, napakadumi. Siya po ay naka 12 volts. At malagyan ko po siya ng dimmer para pwede kong hinaan, pwede kong laksan. So yan po ang setup ko. So ipakikita ko na lang po sa inyo sa pagsiset-up ng susunod na video natin, kung may magre-request po na paano yung setup ko. So lahat po ng ginagamit ko sa shop ay naka-solar po yan. So ito po ang maliwanag na off-grid. Hindi po kagaya nung iba na off-grid po daw ang setup, pero may Meralco. So kung may Meralco po yung inyong setup at meron kang transfer switch, po pwede pong maging hybrid yun, o kaya grid tie, o yung tinatawag nilang ano ba ito? On grid. Grid tie, on grid, pareho lang po yun. Ayun naman pong hybrid, yun po ay para ding on grid pero
mas komplikado po ng kaunti yon kasi paikot-ikot lang po ang kuryente doon at pwede kang magbenta papunta naman po sa Meralco. Kagaya rin po noong on-grid, ganun din po yun. Depende lang po kung Meralco ay natanggap na ngayon ng solar power na galing sa consumer, ibebenta sa provider. So yun po. So ang breaker po naman ay 50 to 60 ampere. Yung papunta po na galing pong panel. Yun naman pong galing sa battery, tama na po yung 20 ampere o kaya 30 ampere 30 ampere galing sa battery. 50 to 60 ampere yung galing sa panel. So yan po, ganyan lang po kasimple ang nagkukwenta. Sana po naintindihan nyo, at kung may katanungan po kayo po, pwede po kayo magtanong sa akin. Mag-comment lang po kayo sa comment section, at sasagutin ko po sa abot ng makakaya ko. So maraming salamat po, at humaba po masyado ang ating discussion. Na nagpahaba po dyan ay yung solar panel na bihirang-bihira ko lang po makita na may nag-i-explain, at saka po yung sun hour. So maraming salamat po. Kung nagustuhan nyo po ang video natin, please like, share and subscribe. Salamat po ng madami. Sa susunod po natin ulit video, salamat po ulit. Ito po si July ng PC Center.